up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, yan, naimbitahan tayo ulit ng Cafe Wagon Tarlac. Kung nakikita nyo sa pinakalikod ko, meron na siyang pinaka second floor. Syempre nakabubong na siya. And al fresco dining pa rin siya. Dito sa ilalim, marami pa rin na mga pwesto na pwedeng pagpwestuhan. Kung gusto yung pumunta dito guys, open sila ng 9 AM to 10 PM. And yung pinaka location niya dito sa Barangay San Sebastian, Tarlac City, Tarlac yan. Malapit sa College of the Holy Spirit. From SM City Tarlac naman guys, nasa 5 to 10 minutes lang mapupunta mo na tong Cafe Wagon Tarlac. I-wish nyo lang at i-google kung gusto nyo pumunta dito. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga bago sa kanilang pinaka-menu. Syempre Tarlakeños, open si Cafe Wagon sa drive-thru. Kung gusto nyo mag-pick up, PM lang kayo sa kanilang Facebook page. And syempre, yan, kung gusto nyo ma-feel yung pinaka-ambience ng Cafe Wagon Tarlac. So mag-dine in na kayo dito and check na natin yung pinaka-taas nila. Same pa din yung mga pesto dito sa nakailalim. And ito, medyo lumuwang dito. Tapos ito na yung pinaka-bago, yung sa pinaka-taas. Check natin guys kung ilang bang mga tables meron sa pinaka second floor ng Cafe Wagon. So ito na siya, maluwang din, and syempre kagandahan niya is ano talaga siya, al fresco dining. Ito din mga bago sa kanilang menu. Meron tayong mga finger foods dito like nachos, french fries, yung twister fries, and syempre nag-serve din sila ng kanilang mga detox drink. Yan, kung naghahanap kayo ng mga affordable and quality drinks, so mostly naman dito sa Cafe Wagon. Last time na nag-vlog tayo dito, yung mga drinks nila, yung mga kinover natin. So bumalik tayo dito para i-check ito nga pinaka second floor. And of course ito yung mga bago sa kanilang pinaka menu. Tikman na natin guys itong kanilang mga finger food. So ito, tingnan natin french fries nila. Yan, syempre sa mga finger foods nila guys, masarap talaga yung partner sa mga drinks ni Cafe Wagon Tarlac. So nag-offer naman sila ng mga hot and iced coffee, detox drink. So ito na nga yung tinerve sa atin. And syempre guys, nag-offer din sila ng mga props. Tikman natin yung kanilang pinaka twister fries. Yeah. Sarap. Hi guys, punta na kayo dito sa Cafe Wagon. Sobrang maganda yung ambience dito. Try nyo na guys. Yes! Maganda dito. Siyempre guys, titikman din natin yung kanilang pinaka nachos. So I think good for sharing to, good for 2 to 3 packs, marami. And overload talaga yun, napaka cheesy nung pinaka nachos nila. Yun, lagyan natin ng cheese. Detox drink. Halo muna natin. Yan, meron siyang cucumber, lemon, and I think meron siyang honey, tapos yung pinaka chia seeds. Sarap guys ng kanilang detox drink. And syempre yung mga first vlog natin na mga natikman natin yung mga drinks nila, talagang napaka quality and affordable yung mga prices. Naghahanap kayo ng tambayan at pwede nga pag-chillan, punta na kayo dito sa Cafe Wagon Tarlac. Open sila ng Monday to Sunday, 9 AM to 10 PM. Kung gusto nyo mag-dine in, magpa-deliver, and of course, syempre mag-drive-thru, pwede dito sa Cafe Wagon Tarlac. So sa deliver nila, open sila sa Maxim Delivery and Ito Back Delivery. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell. And huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang Katarlakeñas natin dyan ditong Cafe Wagon. And syempre itong mga bago sa kanilang menu. And meron na silang second floor al fresco dining. So nag-start lang sila sa 2 tables.
Ngayon, nasa 20 tables na si Cafe Wagon Tarlac. So, congratulations sa Cafe Wagon Tarlac, guys. So, until our next vlog, peace out.